mga dorobo sa lipunan, mga halangang kaluluwa sa pamahalaan. Walang sasantuhin, walang sisinuhin. Sabit sa nalangala kapag napuntirya ka ni Karex Kayanong sa Targets On Air. Kaya nga iba, boring na ho eh. Hindi na ho namin para ho pagtyagaan pa hong panoorin, pakinggan ho yung hearing ho dyan sa Kongreso. Mas gusto ho namin pakinggan ho ang programang Target On Air. Kasi napapakinggan ho namin ang boses ho ni Mayor. Mamomonitor ho namin si Vice Governor, si Governor. Lalo na ho dyan sa Mindanao. Ako dito lang ho kami nakaka-update ho sa programa ho ni Garex. Kanina ho ating kausap po si Mayor David Navarro ng bayan ho ng Clarina, Misamis Occidental. Dumako naman ho tayo sa Lanao del Norte at maki-update ho tayo. At kaugnay ho nito, nasa kabilang linya ho ng aming komunikasyon, si Vice Governor Ma'am Cristy Navarro Atay. Magandang araw po, Vice Governor. Magandang araw naman po. Opo, Vice, tayo napapakinggan ho sa himpilan ho ng DWAD dito sa Mega Manila at napapanood live sa Ustream TV. Kamusta ho ang probinsya ho ng Lanao del Norte? So far, mabuti naman po. Okay naman po. Kung di ako nagkakamali, isa ho ang Lanao del Norte sa sumusuporta sa kampanya ng ating Pangulo laban ho sa illegal drugs, Vice? Opo. At ano naman ho yung programa ng ating provincial capital, lalo na ho dun sa mga drug user surrender? Monday po, bisita namin si Provincial Director natin ng PNP. Mm-hmm. Nagbigay po siya ng update sa Sangguniang Pandaluigan. Apa? Pati po sa office ni Governor Angging Dimacoro. Mm-hmm. Nagbigay po siya ng update regarding doon sa mga rate ng criminality ngayon sa nangyayari sa probinsya. Apa? Maganda naman po doon ay bumababa po talaga yung rate, no? Napapakita lamang po na efektibo talaga yung directive o yung ginagawa ngayon ng PNP regarding sa yung sa drugs po. Dahil karamihan po ng mga kaso noon ay drug-related. Tama po. Bukod ho dyan sa mga drug campaign ho natin, kahapon na may kausap ako isang mayor ho dyan sa Lanao del Norte. At pakikwento nyo nga, mambali ilang bayan ho ang nasasakupan ho natin dyan? Ilang bayan ho sa Lanao? Ang Lanao del Norte po ay may 22 municipalities po tayo. Mm-hmm. At tapos dalawang distrito naman po, first district at saka second district. Opo, at paano ho natin sila binibigyan ho ng tulong? Halimbawa ho wala ho si Governor, siyempre natural ho, Office of the Vice Governor ho ang kasunod ho, yung pag-ayuda o tulong ho. Opo, pero pag wala naman po si Governor, kasi alam naman po natin iba po yung function ng executive and legislative hanggang sa kung ano lang po, hanggang kung saan lang, ano, limitado din kasi pag ginawa naman po tayo yung OIC, limitado din po yung ano natin, no, yung pwede nating gawin. So, hanggang sa maaari po, nag-extend ng ano, nag-extend tayo ng tulong po sa mga LGUs. Opo, at municipal LGUs. At meron din ho at the same time sa barangay LGUs. So. Opo, at meron ho tayong participation, sinasabing People's Day ho, na araw na pwede ho tayong makausap, dyan ho sa inyong tanggapan ho. Meron po, actually po yung sa Sangguniang Pandaluigan naman, every Monday po yung ano natin, every Monday po yung sessions natin, regular sessions, and then from Tuesday to Friday is scheduled po yan ng mga committee meetings at saka committee hearings po ng Sangguniang Pandaluigan members. Opo. Sa mga referrals po sa committee nila, oo. Mm-hmm. At kung sakaling dadayuhin naman ho ang probinsya ho ng Lanao del Norte, sa ngayon ho, safe na ho ang ating mga kababayan, mga tourists? Opo, ginagawa po natin lahat. Mm-hmm. Visible po yung ano natin, yung PNP natin, tsaka yung military po natin, at tsaka yung mga officials naman po natin sa mga munisipyo, pati na sa mga barangay, nakikiano din po. Cooperative talaga lahat, pati na yung mga tao din po, ina-explain talaga ng ano sa kanila na hindi naman sa
nandiyan na yung police natin, nandiyan na yung army natin, eh wala na po tayong role. Napakalaki po ng role ng sambayanan. Eh, dapat po yung mga tao, eh sila-sila din po, vigilant din, tsaka nagmamasid-masid din para, ano po, para masiguro talaga natin na walang mangyari po na hindi maganda sa ano sa paligid po natin. Mm-hmm. At hindi naman ho kagaya ho ng particular solo ang Lanao del Norte humam, eh, di ba? Ay, ibang-iba po. Ibang-iba po. Kaya nga di po, nahihirapan kami minsan po na matanggal yung negative, ano, na kung Lanao, eh, magulo. Mm-hmm. Actually po, hindi naman po talaga na-schedule nga po kami to, wanting po to prove that is that yung mga kandidata po natin sa Miss Earth, eh, pupunta po dito, next week, if I'm not mistaken, para po bumisita dito, natutunan lang din po na dito talaga dito yung mga bisita natin. Apo. At nung huling mapunta ho ko sa Lanao del Norte, panahon pa ho ni former President Joseph Erap Estrada. Siguro kung may time ho kami, baka ho makabisita ho kami sa Lanao del Norte, ma'am. Ay, opo, maganda po yun para personal niyo pong makita. Makita nila, iba pala, hindi pala totoo yung nasa balita na magulo. Mm-hmm. Oo. At siguro kung ano ho ang ganda ho ng probinsya ng Lanao del Norte, kasing ganda rin ho ng kausap ko ngayon, ma'am. Opo. Sabi ko, ma'am, eh, kung ano ho ang ganda ho ng probinsya ho ng Lanao del Norte, kasing ganda rin ho ng kausap ko ngayon. Ay, totoo po yun. Totoo po yun. Maraming salamat po sa pagkawag. Maraming salamat po. Oh, pwede po makabisita po kayo para ano, makita niyo po personal. Mm-hmm. Ano po yung Lanao del Norte. The Land of Beauty and Bounty po. Apo. Vice Governor Ma'am Cristina Baro, kami nagpapasalamat po sa oras na binigay niyo. Maraming salamat po, Vice Governor. Okay, maraming salamat din po. God bless po. Thank you very much. Yan ho si Vice Governor na Cristy Navarro ng Lanao del Norte. Parang automatic yung ating consul. Kada may makakausap tayong mayor at saka ho Vice Governor at saka ho Governor. Tama ba yung naririnig ko? Ulitin mo ka. Naibili ka na ba? Huwag kang maglilipat! Baka ikaw na ang susunod na puntilya sa Target On Air ni Karen!